Welcome to Renz Manuel Channel. At nagtataka siguro kayo kung bakit ako yung nandito? Well, si Renz Manuel ay aking uniko iho. At dahil sa siya ay napaka-busy sa work, kaya ako muna yung makikita nyo. Yan. And our video for today ay gagawaan natin ng 2 years ownership review ang aming Rusi Macho 175. Kaya naka 2 years na. Actually 2 years and magto 2 months na siya. Ayan. So stay tuned mga tol. Tingnan nyo naman, napaka-fresh pa ng itsura ng aming Rusi Macho 175. So, ano na nga ba yung mga naging experience namin sa paggamit ng aming Rusi Macho 175? Ano na nga ba yung mga napalitan dito sa motor na to? At kumusta yung kanyang takbo at yung hatak? Ayan siya mga tol. Rusi Macho 175. Ayan yung kanyang makina, napaka-fresh pa rin. Yan mga tol. Itong motor na to mga tol ay laging nagagamit. Kahit na hindi siya ginagamit sa pampasada, eh malayo na yung narating nito mga tol. Lagi itong ginagamit papuntang Candaba, Pampanga, yon. Pagka umuwi sila Renz at Kim sa kanila, doon sa kila Kim, ito yung madalas nilang gamitin. Tapos mga tol, ginamit na rin ni Renz ito na pang service niya noong nag-work pa siya sa Clark, Pampanga. Ayan. Yung aming bahay pala ay dito sa Concepcion, Tarlac. So, from Concepcion, Tarlac to Clark, Pampanga, Candaba, Pampanga. Ayan, nakakarating yan doon. Angeles, ganyan. So, madalas silang umaalis. Ito ang gamit. Yan, San Fernando, Pampanga. At ginagamit din namin itong mga tol pag umuwi kami sa Tarlac City. Doon sa parents ko. Ayan, pag pinapasyalan namin yung mga pamangkin ko doon, tsaka mga relatives. Ito yung gamit namin mga tol. Yung sa kanyang takbo mga tol, eh talagang napakaganda. Napakaganda ng kanyang makina. Wala pang nagiging problema sa makina nito mga tol. Masasabi ko talaga sa motor na to is talagang pwedeng-pwede siya pang pasada, yan. Pang service. At lalong-lalo na mga tol, pwedeng-pwede rin to sa pangmalayuan. Panghakot ng mga gamit. Ayan. Dito mga tol, nagamit na rin namin ito panghakot ng palay, ganyan. Tapos nung bumili kami ng ilang sakong simento, bakal, ganyan. Yan, so wala talaga kaming masasabi sa lakas ng hatak niya. Napakaganda. Napakaganda ng motor na to. Yun ang talagang masasabi ko. Marami rin nagsasabi mga tol na ang Rusi Macho 175 ay talagang maganda. At saka malakas talagang panghatak yan mga tol. Ayan. Kung natatandaan nyo mga tol, meron kaming ginawang video about sa yung sa tunog, comparison
ng Rusi Macho 175 at saka yung sa Alpha, yung isa naming motor, yung single. Ayan. Maraming nag-comment doon na ano, na mas magandang araw yung Rusi Macho 175. Pero para sa akin naman, maganda rin naman yung ano, yung Alpha. Yung Alpha 125. Yun nga lang yun kasing isa naming motor is hindi pa namin siya nasubukan sa ano, yung may sidecar. Hindi pa kasi namin napapalagyan ng sidecar, so single pa rin siya hanggang ngayon. Hindi pa rin namin siya nasusubukan na panghakot, ganyan. Dahil nga sa wala siyang sidecar. Pero sigurado naman na mas malakas ang hatak nitong si Rusi Macho kasi nga 175cc siya compare dun sa Alpha na 125cc lang, 'di ba? Ayan mga tol, so dumako na tayo kung ano naman yung mga napalitan na dito. Unahin na natin dito sa kanyang side mirror. Ayan. Yung mga side mirror nito mga tol, yan, pinalitan na. Dahil medyo, ano, yung dito banda, kinalawang na siya. Itong kanyang handle grip, mga lods. Ay, mga lods, nasanay ako dun sa aking channel. Ayan. Itong kanyang handle grip, mga tol, napalitan na rin. Ayan. Tapos, ewan ko, tinanggal niya yung ano tinanggal ng anak ko yung kanyang, ano dito, yung windshield. Dito banda, diba? Tinanggal niya Sabagay parang mas maporma siyang tingnan, diba? Ayan. Tapos mga tol, itong kanyang gulong dito sa front, ayan, stock pa rin yan, hindi pa napapalitan. Tingnan nyo mga tol, oh, medyo maalikabok kasi yung daan dito sa lugar namin is rough road. So kapag tag-init, talagang maalikabok. At pagka naman tag-araw, tag-ulan, talaga namang napakaputik mga tol. Ayan. So itong motor na to talagang sabak na sabak sa ganong ano, uri ng daan, yung mga baku-bakong daan, mabato, maputik. At dahil doon, itong kanyang ano, yung kanyang gulong sa likod, ayan, yung kanyang rear na gulong ay napalitan na. Napalitan yan mga tol nung ano pa lang tong motor na to, 1 taon at 6 months. So isa't kalahating taon. Mahigit nung napalitan tong gulong nito sa ano, sa likod. Napudpud na sa kakalayos ng motor na to. Ayan. At ang presyo nito mga tol, itong ganitong klaseng ano, gulong, yung banana type, 800 yan mga tol, yung price. And yung dito sa kanyang ano, sidecar, ito yung sa gulong niya sa sidecar. Kasi nung pinagawa namin itong ano, sidecar, is meron na siyang frame gulong. Medyo ano, medyo mahuna. At yan, itong ipinalit, Maxxis. 800 din yan mga tol. Ayan, napakatibay. Yung iba, ginagawang pamporma to. Itong anak ko, ginawa lang yan pang side wheel. Bongga siya mga tol. Kung sa bagay, mas maganda na to, matibay. Kasi nga, lagi silang umuwi sa Candaba, Pampanga. Pumupunta sila sa kung saan-saan. Sa SM San Fernando, Pampanga, yan. Sa Clark, sa Telebastagan. So, marami na talagang nararating itong motor na to mga tol. And, ito nga palang kanyang ano, ayan, yung kanyang tambucho. Diba yan dati mga tol, hindi naman ganyan yan. Nung kinumpare namin yung tunog nito,
Naka-upload ata yun mga tol sa aking channel dun sa Marilyn TV. Ayan, yung sound comparison. Dito, kasi nung may one time na ano, ginagamit namin, maingay siya. Dito parang may kumakalantog sa loob. Tapos, nung pinatingin, meron pala siyang natanggal na pagkaka-welding yung maliit na pipes sa loob. Natanggal yung pagkaka-welding niya. So, yun yung tumutunog. Ayan, nag-iba na rin yung tunog nitong ano, si Rusi Macho. Naging ano siya, barako. Barako yung tunog niya. Ayan. Kasi lumaki yung kanyang ano dito, oh. Yung exhaust niya. Yung battery pala nito mga tol ay napalitan na rin. Ano pa lang tong motor na to nung pinalitan? 1 year and 3 months. Ayan. Ganun naman talaga yung mga battery, di ba mga tol? Tumatagal lang sila ng 1 taon. So yung 1 year and 3 months ay sulit na sulit na. Ayan. Tapos yung ano nito, yung chain niya, hindi pa rin napapalitan yan mga tol. Yung kanyang mga signal lights, yung headlights, tail lights, ayan. Wala pang napapalitan dyan mga tol. Ayan. At ang idinagdag pala dito mga tol ay yung kanyang LED light sa sidecar para maliwanag siya. Ayan mga tol, so try nating tingnan kung makita natin yung kanyang LED light na ipinalagay. Ayan, dito sa ano, ibaba. Ayan, ibaba ng ano, parang yung inuupuan. Ayan. Yan yung pinalagay na ano, para mas maliwanag siya. Mas visible siya sa daan kapag gabi. And pinalagyan din dito sa ilalim ng sidecar. Try natin kung nakikita. Ayun, ayan mga tol. Ayan, pag sa gabi yan mga tol, napakaliwanag niya. So, kitang-kita. Kitang-kita yan ng mga kasunod. Okay mga tol, so yun na yung aking ownership, 2 years ownership review nitong si Rusi Macho 175. Gaya nga ng sabi ko mga tol, napakaganda ng motor na to. Pwedeng pwede siya sa pampasada, panghakutan, kahit sa malayo, malapit, ganyan. Kahit pa sa mga baku-bakong daan, kagaya dito sa aming daan dito. Lalo na kapag umuulan, sobrang putik. Ayan, sana naman magawa na yung daan dito pasok dito sa amin, no? Ayan, dahil nandito kami sa gitna ng kabukiran ng aming bahay. Alright mga tol, sana ay nai-review ko ng maayos sa inyo to na para may makuha kayong idea kung sa mga nagbabalak na kumuha ng mga motor na pampasada. Ayan, yung si Rusi Macho 175 ay napakaganda. Ayun. So yun mga tol, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood. At kung hindi pa naman kayo nakapag-subscribe sa Renz Manuel channel, please subscribe at paki-hit na rin po yung notification bell para ma-update kayo pag may bago akong upload dito sa Renz Manuel channel. And paki-visit na rin po yung Marilyn TV, yung aking channel. And paki-visit na rin po and paki-subscribe. Maraming salamat mga tol. See you again next time. Bye-bye!